Naghahanap ka ba ng authentic Filipino food na siguradong pasok sa panlasa? Yung hindi ka lang mabubusog, paniguradong matutuwa ka pa. Na may kasamang tawanan at kasayahan. Hindi lang masarap na mga putahe ang meron dito. Meron ding comedy show. Live acoustic music. Eat all you can lunch buffet, exclusive catering para sa birthday, debut, wedding at iba pa. Dito mo nga matatagpuan ang mga nagsasarapang pagkain na dito lamang matitikman sa Bicol. Kaya naman, ngayong araw, samahan niyo ako sa isang sikat at binabalik-balik ang restaurant dito lang sa Legazpi City. I'm your ka-travel buddy, Dato Puti. and this is Travel to Bicol presenting Lola Filing Restaurant. Ngayong araw nga mga ka-travelers ay napadpad naman kami sa Daraga Albay kung saan kasalukuyang ipinagdiriwang ang Kagsawa Festival. Kagsawa, orgulyo kakan banwaan, Kagsawa. Ito ang taunang pag-alaala ng pagsabog ng napakamagayong Bulkang Mayon. At dahil nga hindi naman ganon kalayuan ang Daraga sa Legazpi, ay naganap na agad ng aming team na makakainan. At dito nga namin napili na mananghalian. Sa aming ang likuran ay ang pinakasikat at ang pinakabinabalik-balik ang kainan dito sa Legazpi. Dahil mga ka-travelers, hindi lang pagkain ang meron dito. Ngayong araw nga mga ka-travelers ay tayo'y nasa Albay kung saan kasalukuyan pinagdiriwang ang Kagsawa Festival. At sa likod ko ay ang pinakasikat at pinakabinabalik-balikang restaurant, ang Lola Filing. Dahil nga ang design ng kanilang restaurant ay mala eleganteng classic 80s, ay kinailangan ko ring magsuot ng balabal na ito na nabili ko pa sa Pasalubong Center. Dahil nga espesyal ang araw na ito, kailangan nakaporma tayo. Hoy, eto na nga. Pagpasok mo pa lang sa Lola Filing Restaurant ay ramdam mo na agad ang classic at mala eleganteng vibe. Grabe mga ka-travelers, yung parang nasa Malacanang ka. Ito yung pagpupunta kayo pag naging presidente ka ng Pilipinas. Napaka-elegante ng lugar, guys. So mga ka-travelers, ito na nga. Oh. Pasalubungin ka mga ka-travelers ng napakagandang ambience. Talagang mala fine dining. Mula sa mga lamesa hanggang sa mga chandelier. Talagang napaka-elegante. Ang interior design nito ay may pagka-fine dining feel na may halong 80s nostalgia mula sa wood accent, warm lighting hanggang sa cozy atmosphere na perpektong pambonding ng pamilya at barkada. Hindi lang ito basta kainan, isa itong masayang experience na parang bumabalik ka sa panahon kung saan simple pero elegante ang isang tahanan. Tamang-tama ang setup para sa isang masarap at espesyal na tanghalian o kaya naman hapunan. Hindi lang masarap na pagkain ang naghihintay sa iyo ito sa Lola Filing Restaurant dahil tuwing Friday to Sunday mula 11 AM hanggang 2 PM, pwede mo nang sulitin ang Eat All You Can Lunch Buffet. Busog ka na, nasulit mo pa ang pagbisita sa Lola Filing. At hindi lang yan, tuwing Thursday to Saturday naman ay may comedy show na siguradong magpapatawa at magpapasaya sa iyo habang kumakain. Tuntong niya, pagsakto niya sa lupa, pag ganyan niya, puti na dapat para makita niya. Ayusin mo naman, DJ. Dito naman hawak yung switch ng... At kung gusto mo naman ng chill vibes, may live acoustic music na perfect pang relax. At kung gusto mo namang gawing extra special ang iyong selebrasyon, pwede ka ring magpa-exclusive catering para sa birthdays, debut, weddings, at iba pang mga event.
At eto na nga mga ka-travelers ang pinakaabangan natin. Narito ang ilan sa mga signature dishes ng Lola Feeling Restaurant na dapat mo ring subukan. Mula nga sa malambot at malasa at saktong tamis alat ng kanilang special barbecue sauce. Ito ang baby back ribs, crispy buttery at may perfect crunch sa bawat kagat. Yan ang kanilang cereal prawns. Kakaibang twist ba ng beef dish ang hanap mo na may tamis asim ng mango sauce? Ito nga ang kanilang beef in mango sauce. Fresh at comforting na seafood dish na bagay sa kahit anong panahon. Yan ang kanilang fish cocido. Kung naghahanap ka naman ng siksik sa gulay at linamnam na perfect na pambalan sa heavy meals, ito ang kanilang Lola Feeling Chop Suey. Para sa kanilang kumpletong menu ay bisitahin lang ang kanilang Facebook page at makikita mo ang mga nagsasarapang mga putahe. Madami yata yung subuhin ko. Habang nag-iikot nga ako sa napakaganda nilang restaurant ay nakita ko itong libro na naglalaman ng kwento sa kung paano nagsimula ang Lola Feeling Restaurant. Napag-alaman ko nga na nagsimula ang lahat sa probinsya ng Sorsogon. To be specific ay sa Bulan, Sorsogon. Kaya naman walang patumpik-tumpik at nagtungo na agad ako. 1 oras mahigit ang biyahe patungo sa Sorsogon City. Mas mabilis kung sasakay ka ng van o kaya naman ay bus. Dito nga sa Gulaba Street, Zone 4, Bulan, Sorsogon, tatagpuan ang kauna-unang heritage home mula sa mag-asawang Loreto Etong Jubilar Lopez at Felicidad Feeling Gueta Jinete, o mas kilala sa tawag na Lola Feeling. Ang mag-asawa ay tubong Sorsoganon. Ikinasal sila noong April 5, 1954 at nagtayo ng tahanan na may disenyong mala 1960s style. So mga ka-travelers, 80% ang naiwan dito na structure na pinreserve sa bahay ng ancestral house ng Lola Feeling. Nabanggit ko sa unang vlog, ang style niya is 80, but this one is 1960 style, colonial style from Spanish. At makikita naman natin yung buong paligid niya is talagang presko. Konkreto, ang una nitong palapag at ang second floor naman ay gawa sa Burmese rosewood at mulave na kilala sa pagiging matibay na punong kahoy. Ang buong bahay ay napapalibutan ng jealousy windows, kaya't laging presko at maliwanag sa loob. Ang tahanang ito ay naging pundasyon ng kanilang pamilya at sentro ng kanilang mga negosyo. Dahil mga ka-travelers, sila ay meron ding maliit na gasolinahan. Nagtayo rin ang kanyang asawa ng isang pagawaan ng furniture sa tabi ng kanilang bahay. Bilang magulang at lolo't lola, sila ay kilala sa kanilang mapagmahal at malasakit sa pamilya. Si Ginang Felicidad sa particular ay kilala sa kanyang mahinahon at pagiging maalaga. Sa paglipas ng mga taon, pinamana ng mag-asawa ang kanilang makulay at mayamang kasaysayan kasama ang bahay at negosyo sa kanyang apo na si Cyrus Lopez Del Monte at ang kanyang may bahay na si Benazir Goyal Gonzalez. Dito rin ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap ang current co-owner Lola Feeling. Walang iba kundi si Miss Bea Gonzalez kasama ang area manager nila na si Sir Ryan at iba pang mga staff ng restaurant. Nagkaroon kami ng konting tsikahan tungkol sa history ng restaurant. Dito nga ay nalaman ko kung bakit ubod ng sarap ang bawat putahe ng Lola Feeling at kung bakit kahit sa Legazpi o Sorsogon ka pumunta ay parehong-pareho ang timpla, lasa at linamnam ng bawat putahe ng Lola Feeling. At ito nga ay dahil sa napakahusay na chef ng Lola Feeling na kung kanilang tawagin ay Chef Mom, none other than Mrs. Lourdes Goyal Gonzalez. Ang before kasi yung mga chef namin dito, mami ko, tapos mga kapatid niya. So yun na, real family na talaga ng dulo. Yun sa side namin. Tapos si mami, mother namin, siya yung kasama na isa din sa talagang dito na siya kanya lahat ng recipe. Anong nilalaman ng menu ng Lola Feeling? Siya yan lahat. Tapos tinuturo niya na lang syempre sa mga chef namin. Siya ay may angking galing at kahusayan sa pagluluto. Patunay na ang kanilang pamilya ay napakahusay at napakagaling sa pagluluto. Nalaman ko rin sa branch na ito, ang kanilang chicken inasal ay ang kanilang best seller na talagang napakasarap at napakasulit dahil sa halagang 129 pesos ay may unli rice ka na. At kapag umorder naman kayo ng tropa mo ng 5 chicken inasal ay may free 1 pitcher kayo ng malamig at masarap na iced. Talaga namang sulit at swak sa sarap. Itinuro din sa akin ni Sir Ryan kung nasaan ang dating gasolinahan ni Lolo Etong at hanggang ngayon nga ay buhay pa rin. At bilang pagpupugay nga kay Lolo Etong ay kinonvert nila ang malaking spasyo, second floor. Ito'y kanilang ginawang Lolo Etong Function Hall. Kaya naman, kahit isama mo ang buong barangay, ay kasyang-kasya kayo sa second floor ng Lola Feeling Restaurant. Nalaman ko rin kung saan
ang dating pwesto, ang dating tindahan ng furniture ni Lolo Etong. Ito nga ay sa may bakanting loteng ito. Yung idea nung, diba, restaurant and bar. Yung bar, kaninong idea? Na, ikaw nakaisip mo. Pucho-pucho lang dapat. Ang gusto kasi ng sister ko, restaurant. Tapos siya, So- sabi niya, sige, try natin yung may inuman kasi maklik yun dito. Ngayon, hindi niya in-expect na ang gusto ng sister ko, talagang Parang anuhin siya. semi-fine Restaurant. dining. Ganon. okay. Ang akala niya parang mga simple. Mga ano lang, parang yung tabi-tabi lang. Tara, Oo, dito tayo. Ganon. Ganun lang na inuman lang talaga. okay. As in, pang inuman lang talaga, hindi siya Oo. yung ganitong mangyayari na Yung magiging semi-fine Semi-fine siya. dining. Kaya naman, nagkaroon sila ng idea na gawin na lang itong restaurant at ito nga ay bilang pagpupugay sa hilig ni Lola Felicidad sa pagluluto at sa mayamang tradisyon ng kanilang pamilya. At dito nga ay hindi sila nabigo dahil noong 2021, naging patok ang kanilang restaurant. Dahil sa sipag, tiyaga, at suporta ng kanilang pamilya, unti-unting natupad ang kanilang pangarap. Dito na nga naging tanyag ang Lola Feling Resto Bar. Dahil sa kasayahan at masarap na pagkain ng Lola Feling Resto Bar, naging paboritong lugar ito ng maraming pamilya. At noong June 18, 2022, nagbukas ang kanilang second branch located sa Legazpi City. Ang bagong branch sa Legazpi ay may disenyong inspired sa bahay na bato na may kolonyal na inspirasyon. Ito ay upang mapanatili ang cultural heritage ng kanilang orihinal na tahanan sa Sorsogon. Dito nga nila ipinakilala sa mga albayanos ang parehong malinamnam na pagkain at dekalidad na serbisyo na naging tanyag sa Sorsogon. At kung ikaw naman ay nasa Naga City, ay huwag kang mag-alala dahil meron din silang branch doon. Kaya naman, ano pang hinihintay mo mga ka-travelers? Tara na sa Lola Feling Restaurant at ma-experience ang saya at sarap ng hindi mo malilimutan. Sa bawat pagkain, may kwento. At dito nga sa Lola Feling Restaurant, hindi lang basta pagkain ang inihain, kundi ang lasa ng tradisyon, kultura at saya. Mula sa kanilang masasarap na putahe hanggang sa nakakaaliw na hatid ng live music at comedy nights, bawat bisita ay may iniiwan na alaala na babalik-balikan. Kaya kung gusto nyo tikman ang mga pagkain dito sa Lola Feling, puntahan nyo na yun dito sa Albay. Kaya naman, kalimutang mag-like at mag-subscribe sa mga upcoming videos namin. Once again, I'm your ka-travel buddy, MEL. See you in the next video. Isa ang Albay sa mga must-visit na lugar na ini-offer ng Travel to Bicol, kung saan patutuklasan mo ang nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak na magpapamangha sa'yo. Pwede mo na itong puntahan nang walang hassle. At kami na ang bahala sa lahat, mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Albay at iba pang mga amazing spot ito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya naman i-message kami sa aming Facebook page or call us at 995-434-0102. Huwag nang maghintay pa, planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panonood mga ka-travelers. See you in the next adventure. Ready to embark on your next journey?